afternoon. Ayan. Dito tayo sa Latevlog. Dito tayo sa Breamar Hill, sa Causeway Bay. So, ako lang mag-isa. Kailangan ko mag-hiking ulit para bumawas konti ang ating timbang. So, ayan, samahan niyo ako, guys. It's so hard to open my eyes. I'm blind to the light from the sky. I'm dealing with things I can't write. And all of you know it's been no easy road, but I keep working harder, going hard. Yan, nag-left turn ako. So, hindi ako pupunta dun sa may tuktok ng Breamar Hill. So, titingnan natin kung saan ako makakarating. Just to prove something, burning out, I can't do shit for weeks. Guess I proved nothing. Everybody wants my work for free. I know you have the money, things are looking different. I'm not putting up with you, not anymore. And I know you think you still can take advantage, and you always took my humbleness for granted. But I know my worth, you can't take that away from me. And I know you think you still can take advantage, but it hasn't worked out like you fucking planned it. 'Cause I know my worth, you can't take that away from me. Lost myself, now I'm fully disguised. My heart got bruised up, so I put it on ice. Been told that I wouldn't make it in this life, but now all of you see there's so much room for me. And I know you think I still can take advantage, and you always took my humbleness for granted. But I know my worth, you can't take that away from me. And I know you think I still can take advantage, but it hasn't worked out like you fucking planned it. 'Cause I know my worth, you can't take that away from me. Inubad ko ng jacket ko dahil mainit. So, yan, naka-t-shirt naman ako. So, yan, maraming tao dito. Ito shortcut, pwede kang bumaba. So, yung pinunta namin dati sa Breamar Hill, ni Honey, ako at sa Shiny, sa Breamar Hill Mountain. Sa pinakasamit ng Breamar Hill. 25 minutes lang yun, may shortcut. May shortcut doon. Ito hindi namin ito na-try. Pero, noon na-try na namin ito. Pero hanggang dito lang kami nun eh. Saan ba kami? Hindi na kami umakyat doon. Kasi malayo na. So, try ko ngayon. Kahit ako lang mag-isa. Carry pa rin. Carry. So, ayan. Yan. Nagpatuloy pa rin ako sa paglalakad. So, yung tinahak ko papuntang Quarry Bay. So, sa gitna nito may tubig. Diyan dumadali yung falls, kumbaga. So, ayan. Lakad pa rin ako ng lakad. Wala pa akong tanghalian yan. So, kailangan pala talaga, lalo na pag ikaw lang mag-isa, kailangan nakaplano kung saan ka pupunta.
First time ko ulit mag-hiking. Hindi na ako nakapag-hiking dahil busy sa trabaho. Super busy. Ngayon dahil walang church, kaya nakapag-hiking ako. So hanggang ngayon lang yata ang walang church. Next Sunday, may church na. Mapupunta ka sa malayo kung hindi mo babasahin yung mga... So, tingnan natin kung hindi ba ako mapupunta sa malayo. Ikot-ikot lang to. So, yung kanina, yung may paakyat, papuntang Quarry ba yun? So, ito, papuntang Taitam. Sana, hindi ako mapunta sa ibang bundok. So, ayan, konektado to eh. Tapos, pagdating mo doon, may Pari Falls Bay, may Clearwater Bay, Causeway Bay again. Ayan. So, may tao pa rin. So, ayan, may paakyat ulit. Tingnan natin kung para saan to. Kulimpak. Sa Puluwen Path. Doon. Those are sisa. Right. Check natin. Friendly hiking dito. Hindi tayo umakyat sa taas. Kasi yung tuhod natin, yung tungkod ko hindi ko dala. Nasa storage ng aking tungkod. Sana ito yung tahak na pinano. Itong tinatahak ko sana papunta sa Taitam. Tingnan natin to. So napakalaking bato. So ayan, dyan ako. Saan kaya yan? Sinasakot ko parang ako. So dito pala sa tuktok. Pero may pinakatuktok pa. Tuloy-tuloy lang tayo. Hindi ko alam kung hanggang saan to. So okay lang. Dahil wala naman tayong curfew. So pwede tayo umuwi anytime. Yan. So nasa tuktok ako. Hindi ko alam kung saan ko papunta. Doon pa rin tayo. Oh, ang ganda. Ang ganda. Ay, napagod na ako. Hindi ako napagod sa paglalakad. Napagod ako sa paghawak ng cellphone dahil wala akong dalang tripod. Ang ganda. So, ang ganda dito. Para kang, yung mga puno parang nasa twilight time. Yung mga habang puno. May dulo ba to? Parang walang dulo eh. Saan kaya ang dulo dito? Ang layo na nakarating ko. Typhoon. Dito. So, dito pa rin ako sa typhoon pumunta. Ngayon, maraming Pilipino pumunta dito.
Dito yata sila maglalasing sa bundok. Kasi bawal sa labas. Bawal sa doon. Pwede naman siguro, pero hindi sila pwede maglasing dito, naglalasing. Marami nang sumisigaw. Many hours later. So, ayan. Nakita ko din ang dulo. So, nakita ko rin yung dulo, guys. Ayan, yan. So, time check tayo. Alas 2 na ng hapon. Nagtambay ako ng 30 minutos doon. So, nakalabas din ako sa Sissel's Ride. Papunta tayo sa Titan Talk Servo. So, ayan, nandito na ako sa tuktok ng Hong Kong Trail. So, dapat pupunta pa ako ng Titan Talk Reservoir, pero hindi na ako tumuloy dahil medyo malayo-layo siya. At saka pagod na rin ako dahil sobrang init. So, nag-decide na lang ako na umuwi na. Bumaba na dahil medyo malayo-layo pa yung lakad pababa. Kaya ayan. Salamat po sa panunood. God bless us. Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times.